Alright, tuloy-tuloy ang paghuhukay dito. Ay, daming ulam. May laing. Woo! Grabe, lakas talaga ng hangin. Ayan, kaliwat kanan. Kaliwat kanan, oh. Kakalula na. Kung sa bastos, suwa ka na ng suka rito. Walang kabahay-bahay. Kasi laging sinasabi, bitukang manok, yung old zigzag road. Anong nangyari dun? Overshoot tayo sa oras. Woo! Lagi pa talaga maulan dito. Ayun na, simula na pagpasok natin sa Liblib Bicol Natural Park. Welcome to Daet. We are in Labo Town Center. Nakakalula na yung yung dami na ikot. Ay grabe, napakatuwid oh. Woo! Parang naliligaw na naman kami ah. Parang na-miss kong dumaan dito ah. Hindi ko makita yung sa old zigzag eh. Wala tayong makita mga kabarako. Grabe. Hi, good morning, welcome Team Barako Motovlog. Pauwi na kami ni Mrs. Barako ngayong araw. Muli, samahan nyo kami sa aming ride pabalik ng Pasig City. Yan, kung bago na sa channel natin, welcome, welcome. Huwag kalimutan na panoorin, like at share ang ating mga videos. Kung magustuhan nyo aming content, please hit the subscribe button and notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga rides. Alright, we are in Barangay Santa Cruz, Sanse, Kamsur. Alright, let's go! Barangay Santa Cruz. Till next time! Woo! Magpapatiisain muna tayo. Hanap po na tayo ng shop dito kasi 9:44 na yung takbo natin. Plus 500 kilometers. Medyo alanganin na. Long ride pa naman tayo, balikan lang. Alright, ayan, may bukas na shop. Dito muna tayo. Hoy, may change oil kami? Change oil? Hoy, lahat. Tanghali na tayo mga kabarako. Pero okay lang. Iyo kasi na ano yung oil eh. Mas may ginang ano tayo. Pati yung gear oil ko maputi na rin. Alright, shout out. Liko tayo dito. Kulas Spillway. (8:38) na umaga. Dito tayo sa Goa Central Terminal. Alam mga bus ngayon papunta ng NCR. Alright, goodbye Goa, Kamsur. Alam ko sa kamin. Bahala ka sa buhay mo. Ay grabe. Katagbakan na Goa, Kamsur. 8:43 na umaga. Welcome to Tigaon. Let's go, let's go. Alright, update lang natin sa mga ginagawang kalsada dito sa bayan Tigaon. Alright na, ox na yung pagdaan natin yan last month. Parang ng overtake niya ito. Iiwasan yun dito sa mga problema dito eh. Pagbalik ng mga buses, grabe. Welcome to Ocampo. 8:59 ang ating oras. Ang lalaki ng truck. Alright, 9:02. Dito na tayo, crossing Hanawan. Dito tayo. 9:04 oras natin. Barangay Pinit, Ocampo, Kamsur. Makapag-aalan na sila. Nagbibilad na sila ng palay. Sana all. Update natin sa mga kalsada dito. Hindi pagdaan natin ngayon, okay na. Yung mga dinaanan natin na road construction dyan dati. Yun, asfaltado na rito. Mabato Bridge. Sentro ng bayan ng Ocampo. Hindi gumagana yung loud horn ko ah. Ako, hey! Back to stock tayo. Kailangan pa natin yung malakas na busina. So 9:12 ang oras natin. Nandito pa rin tayo sa Barangay Cagmanaba, Ocampo, Camarines Sur.
Mahaba itong bayan ng Ocampo mga kabarako. Ako, grabe yung overtake niya, oh. Sobrang alanganin, oh. Oo. Eh, yan ang mga dahilan ng mga aksidente rito, oh. Overtake yung truck, overtake din siya. 9:16 ang oras natin. Dito na tayo sa bayan ng Pili, Anayan Sagrada Elementary School. Dito tayo sa Anayan intersection going to Legazpi, Naga City, Sorsogon, Albay, Visayas, and Mindanao. Alright, shout out sa mga taga Pili dyan. We are in Pili Town Center. So para sa mga new viewers natin, our bayan ng Pili is the capital town of the province of Camarines Sur. Siyempre, it is a very busy na bayan, though hindi pa siya syudad. Alright, naka-pipe si Papi PCX. Matraffic as expected. Back to pre-pandemic ang bayan ng Pili. Usual na maraming tao. Wala na rin mga mask. Sabagay, lifted na pala ang wearing of mask sa open spaces. Universidad de Santa Isabel, Pili Campus. 9:43 na ang ating oras mga kabarako. So usually dito tayo dumadaan sa Almeida Highway. This time around, didiretso tayo na sentro ng bayan ng Naga. So anyway, maluwag naman ang kalsada dito. So iikot tayo dito. Yan, City of Naga. Exactly 9:53. So yung diversion, dito yung lumalabas, oh, dito sa may Robinson's Place. Or 10 o'clock na yan na umaga. Pero sobra pa rin na volume ng sasakyan dito sa Naga City. Ay, nako, salamat, nakalusot din. Going left na tayo. Syempre para sa mga bago pa rin nating viewers, kakaliwa tayo dito mga kabarako. Dito sa Mabolo Bridge. Yan, ang marker natin palabas ng Naga City. Alright, so hindi pa rin maayos tong Bukid Bridge na ito dito sa may bayan ng San Fernando. Ayan, keep right pa rin tayo. Especially sa mga mahilag mag night rides. Ayan. So update pa rin natin sa mga kalsada dito. Ayan, pagpasok mo ng Pamplona, kaliwat kanan pa rin ang mga ginagawang portion ng kalsada. Alright, 60 kph ang recommended speed dito. Ayan, marami namang mga warning signs kompleto. Kaliwat kanan, oh. Pero at least meron ng bahagi na natapos na, oh. Yun, yung kanan pwede nang singitan, oh. Pwede nang mag-canon gaming kahit paano. Alright, tuloy-tuloy ang paghuhukay dito. Yun, naputik sa bandang kanan mga kabarako, ah. Grabe, lakas talaga ng hangin. Bahala ka sa buhay mo. Dalawang beses na yan! Sayo tayo. Wala maganda sa NMAX. Mabigat siya. Kaya kahit mahangin, stable pa rin. Drive slowly. Alright, kahabaan pa rin to ng Pamplona. Alright, Pamplona pa rin to mga kabarako, ha. Kaya sobrang taas niya, no. Kaya wag tayo masyadong gigilid dito. Kaliwat kanan. Whee! 10:25 ang ating oras. We are in Libmanan, Kamsur. Mukhang si Pops pabalik din ang NCR. Ride safe, brother. Let's go, let's go. Ano po tayong kakainan dito? Jillian's Eatery. Galmusan muna kami mga kabarako dito sa Libmanan. Yan, bandang kanan yan. Magaling kayo ng south. Morning po. Makipamahaw man. May daming ulam. May laing. May ano ba ito? Binagoongan. Lechon tayo, lechon. Pansit. O ayan, may dinuguan. May lechon baboy. Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Di kailanman, kung nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo ba, diyan, ako'y higa na ganyan. Alright, 11:07. Tuloy na tayo mga kabarako. Kumain muna tayo dito sa Jillian's Eatery, Tinanggihan, Libmanan. Ang bibilis ng sasakyan dito mga kabarako. Grabe, ayan, gagaya nito, oh. MDR RMO pa yun, ah.
Alright, shout out sa mga taga-Libmanan dyan. Let's go, let's go. Uy, grabe, lalim ah. Hindi ko napansin yun. So, dito sa Maharlika Highway, part ng Libmanan mga kabarako, bibilis na sasakyan dito. Kaya doble ingat tayo. Update natin sa mga kalsada sa Libmanan. Yan. Buti may nagta-traffic. One way mga kabarako. Ayan o, sistema natin. So tuloy-tuloy. Buti na lang may nagmamando ng traffic oh. Kasi hitid ang kalsada. So kaliwat kanan yan. Let's go. Ayan, kaliwat kanan oh. Ingat tayo, paahon dito. Tapos di mo kita sa harap oh. Baka bigla ka mabulaga. May kasalubong ka mo overtake. Ang lalaki. Ang lalaki naman ng mga yan. Ride safe mga brother. Alright, parating Libmanan. Ingat tayo sa mga kurbada dito ah. Eto. Yan, slow down, dangerous curve ahead. Ingat tayo dito sa mga ganitong kurbada. Huwag tayo masyadong tatakawin sa pag-overtake. Wala tong ano dito mga kabarako. Wala tayong lulusutan dito. Kagaya yan oh. Kung nag-overtake ka, dali ka. Yan, napaka-blind ng kurbada. Oh. Ayan. Nako. Mahirap takawin sa pag-overtake mga kabarako. Alright, update natin sa mga construction dito sa bayan ng Libmanan. Ayan mga kabarako. Nalalim. Same situation na pag-uwi natin na August. Ayan, kaliwat kanan oh. Mabato, mabuhangin at malalim ang mga gilid. 11:35 mga kabarako. Handay Highway, Maharlika Highway tayo. Saan tayo na Camarines Norte for this ride. Yeah, let's go. First time nating dadaan dito pa uwi ng NCR. Yan, biyaheng dagat yan, no? AMB. So, nandito tayo sa Maharlika Highway, Sipokot. Pumasok tayo dito, 11:37, 12:37, 1:37, 2:37. So, tingnan natin how many hours tayo rito. Felix Alpilor Senior Foundation College. Hindi ko matandaan tong dinadaanan namin, mga kabarako. Gabi na kasi kami dumaan dito, eh. Pero puro kurbada pala to. Sipokot pa lang to ah. Yun. Pagdating dito, napakaluwag oh. Alright. Ito medyo natatandaan ko na. Ito lang oh. Ito lang kasi may ilaw eh. Ayan oh, grabe, napakasarap oh. Pagpasok pala namin dito, nag full tank na kami. Kasi walang gas station dyan sa may pagdating ng Basot. Curve na curve pala dito. Ayun na, simula na pagpasok natin sa liblib. Tingnan mo nga naman kung aabutin ka talaga ng gabi dito. Oh no. Pero napakaganda na kalsada. Kasi ilan lang dumadaan. Bolo Norte, Sipokot, Kamsur. Woo! Ginagawa mo. Woo! Parang may problema ka. Alright. Grabe, napaka-solid oh. Woo! Alright, 11:54 na tanghali. Nandito na tayo sa bayan ng Lupi.
Sook Elementary School. Kaya pala ang dilim dito. Ito mga kabarako, yan o. Uy, sarap! Uy! Ginagawa mo. Makaka-overshoot tayo. overshoot tayo mga sa oras. Nakatakot talaga abutan ng gabi dito. Tingnan nyo naman oh. Di totoo yan. Walang kabahay-bahay. Bahala ka sa buhay mo. Huwag kang iyak. Ginagawa mo. Bicol Natural Park. Okay. Papunta rito. Alright, so 12:00 ng hapon. So dito, yes, dito na tayo sa Camarines Norte. Ayan, Basod. Wala kang makikitang bahay dito mga kabarako. Di totoo Walang yan. bahay. Ilan-ilan na ako sa lubong. Makalukso Bridge. Ang daming tulay dito. Manghihina mga kabibilang ang tulay. Di totoo yan. Kalalim. Hindi ko alam kung saan ba yung tinatawag nilang EME ba yun? Kung dito ba yun mga kabarako? Alam ko dito yun sa Cam Norte. Paano sasabi? Hindi natin masyado kabisado eh. Kasi laging sinasabi, bitukang manok, yung old zigzag road. Pero may nagsasabi naman, ang bitukang manok talaga ay yung nandito sa Cam Norte, yung tinatawag Parang may nilang problema ka. EME, EME. So pagka galing ka ng Bicol, ng South, paakyat. Uy, anong nangyari dun? Nangyari? Nangyari? Bigla siya napunta dun. Ang daming bato mga kabarako. Ingat tayo, ingat. 12:14 na hapon, nasa Basod pa rin tayo mga kabarako. According sa ating mga kababayan dito sa Norte, ang dalawang pinakamahabang bayan daw ay ang bayan ng Basod at ang bayan ng Labo. Walang kabahay-bahay, puro kalsada makikita nyo. Bahala ka sa buhay mo. Dito. San Felipe, Basod, Cam Norte, Tangahan Integrated School. Yun lang yung malalaking establishment na makikita mo dito eh. Sentro ng bayan ng Basod na tayo. 12:29 ang ating oras. Grabe, 30 minutes na tayong bakbak dito. Nandito pa rin tayo sa Basod. Grabe. Huwag kang iyak. 12:31 ng tanghali. Kita-kita na natin ang arko ng Daet mga kabarako. Welcome to Daet. Shoutout sa mga taga-Daet dyan. Pahingin niya. Shoutout naman dyan Ma'am Lilia Cal. Padaan po sa bahay ninyo. Pakiinom lang po. Okay, dito tayo sa kaliwa. Manila 344 kilometers. Grabe, 344 kilometers sa pala tayo. Kanina pa kami nagra-ride mga kabarako hindi man lang nababawasan Ginusto mo. 12:56 ng hapon. Dito na tayo sa Talisay, Camarines Norte. So ongoing mga construction dito. Part ng Talisay. Alright, pamahalaang bayan ng Talisay. So ito yung sentro siguro ng Talisay, Cam Norte. Pamilihang bayan ng Talisay. Ang lawak din ng kalsada dito Talisay ito mga kabarako. Ang ganda Let's go. Shout out mga taga Talisay. Ganda rin ang kurbado na to Alright, bangot. Amoy bagong ani. Woo!
1:04 ng hapon. Bayan pa rin tayo ng Talisay. Alright, 1:05 ng hapon. So dito na tayo sa bayan ng Vinsons, Camarines Norte. So, maganda rito mga kabarako. Talagang may kalayuan pero halos belong-belo naman yung daan. Malayo lang talaga, yan na totoo. Kailangan mo ng extra panggas, Alokohan yan. tsaka sa katawan. Pero kung sa maganda yung daan, maganda. Hindi ka masyadong may stress. Kita nyo yan, no? Halos wala tayo mga kasalubong. 1:07. Dito na tayo sa isa sa pinakamahabang bayan ng Cam Norte, bayan ng Labo. Nung nakaraan inulan tayo, sana wag naman. Sana hindi malabo ang weather dito. So 30 plus barangays daw ito. Lagi pa talaga maulan dito. Parang may galit yata sa akin tong lugar na ito. Huwag kayo iyak. Pagdaan namin na nakaraan, dito kami natagalan. Eh sa mga pag-ulan dito, maambo na naman, oh. Nalabo talaga ng weather dito sa Labo. Shout out talaga sa mga taga-Labo dyan. Ay talaga, welcome to Labo Bridge. Ulan talaga mga kabarako dito. Ganito ba talaga dito sa Labo? Parang unpredictable ang panahon. We are in Labo Town Center. 1:14 ang oras natin. So kakanan lang tayo dito. Taga Labo ka ba? Suluhin yan. Labo kasi ng panahon nyo eh. Kasing labo ng relasyon nyo. Yeah! Alokohan yan. Corny, corny. Bahala ka sa buhay mo. Alright, dito na tayo sa mga kurbada ng Labo, Cam Norte mga kabarako. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm
aftermath. When I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Stepping up, don't be scared. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. Take for their disease. Yan, Manila 248, Lucena 116. Kalahati pa lang natatakbo namin. Sa wakas. So pumasok tayo ng Sipokot around 12:18 mga kabarako. Ngayon ay 2:55 na. Almost 3 hours. Kulang-kulang 3 oras.
Alright, 3:01 na ng hapon. So, nasa Tabogo na kami. Magkakape muna kami bago kami tumuloy, mga kabarako. Inantok tayo dyan sa daan natin sa Cam Norte. Alright, so tuloy-tuloy na kami, mga kabarako. Okay naman dumaan dyan sa Cam Norte kasi napakaganda talaga ng daan. Tsaka yung kasalubong mo, iilan lang yung pangingilagan mo, mga truck, mga bus. Problema lang talaga or may kalayuan. Goodbye muna, Bicol Region. Ako, yan ang sinasabi ko eh. Kaya pagka may ganyan, businahin na natin. 3:31 ng hapon. We are in Calawag, Quezon. Alright, so ito yung kalsada na bagong gawa dito, mga kabarako, sa parting Calawag. Ayan, dito sa may Doña Aurora Bridge. 3:58 na, mga kabarako mo. Napakadilim dun, oh. Welcome to Lopez, Quezon. Maghahanap muna tayo ng tataguan. Alright, 4:29 na ng hapon, mga kabarako. Dito lang tayo sa bayan ng Gumaka. So, Caltex Gumaka tayo. CR lang tayo, mga kabarako. Grabe yung pag-ulan. At ayan, masyadong matraffic dito sa bayan ng Gumaka. Ito yung sinasabi ko. Kaya pinaka best option natin sa Pitogo or sa Bindok Peninsula. Kaya lang gabi na kasi, mga kabarako eh. So yan, update lang dito sa Gumaka. Sobrang uka ng mga kalsada rito, mga kabarako. Ayan, oh. So update ulit natin dito sa mga release ng trend dito sa bayan ng Gumaka. Ayan. So lalo yung mga mahilig mag night rides yan. Shoutout sa mga taga Gumaka dyan. 5:42 na ng hapon. So Gumaka pa rin tayo. Ito yung pinakaunang release ng trend na madadaanan natin. Malalim yan, mga kabarako, lalo yung galing ka ng Manila. Yeah! Woo! Parang na-miss kong dumaan dito, ah. Walang traffic, mga kabarako. Paborito talaga itong hintuan ng mga riders na mga nagta-travel dito. Naku, matidisgrasya pa si brother, ah. Aras lang, bro, ride safe lang. Alright, pagpasok natin muna, mga kabarako, ah. Yan, merong ginagawang bridge work dito. Ayan, so doble ingat tayo, butas yan, oh. 5:55 ng gabi. Ito na yung matraffic last ride natin. So one way talaga. So mabuti na lang hindi matraffic ngayon. Let's go, let's go. Woo! Let's go. 6:14, mga kabarako. Hindi ko maaninag eh, parang nasa diversion na kami. Hindi ko makakita yung sa old zigzag eh. Sobrang dilim eh. Kamoting yan. 7:29 ng gabi. Ito tayo sa Tayabas diversion. Sobrang dilim ng dinaanan natin sa Atimonan, tsaka sa may baba ng old zigzag. 8:31 na. So kumain muna kami dito. Eunice, Lomi, Batangas, Coto, and Tapsi House, Tayabas, Quezon. Thank you ate. Gamit tayo ng Google Maps. Although kabisado natin tong daan na to, mga kabarako. Malaking tulong kasi yung Google Maps pagdating sa mga kurbada. Ano, napakadilim, oh. High beam tayo. Louisiana Park. Daan ng katao-tao, mga kabarako. Grabe. Oh. Mapag. Uy, grabe. Sobrang pag, mga kabarako, oh. Wala tayong makita, mga kabarako, oh. Grabe.
So maraming salamat sa pagsama ninyo sa buong maghapon at sa buong magdamag na ito. So huwag kalimutan na panoorin, like at share ang ating mga videos. Please hit the subscribe button and the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga rides. Alright mga kabravo, maraming salamat. Dito na natin natapusin ang ating video sa Pililla, Rizal. Huy! Wala tayong makita mga kabravo, grabe. So nagpapaalala tayo, don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Wala dito sa Pililla, Rizal. Good night and God bless.